today is simpleng luto ni Eric. Hello guys, welcome back po sa Simpleng Luto ni Eric Channel. So ngayon guys, magluluto tayo ng kamuti Q. Okay? So ito yung mga ingredients natin guys. Of course, meron tayong 1 kilo na yung sweet potato o yung kamuti. Okay? At saka meron tayong 1/4 na asukal o saka meron tayong vegetable oil. So ito 300 ml lang. So dadagdagan lang natin ng 200 ml kasi mainam yung yung mga half kilo siguro. Okay, so yan lang guys. Pinakasimple lang yung natin ingredients ng kamuti Q. Stay tuned lang po. Sana magustuhan niyo yung recipe natin. Pang snacks to, masarap. So ngayon guys, pinainit natin yung oil natin. Yan. Okay. So lalagay na natin yung 1/4 na brown sugar. Okay. So ang gagawin lang natin, hayaan natin to na mag-caramelize. Okay. Tsaka lalagay natin yung kamuti natin, yung sweet potato. So antay lang tayo ng konti. Tsaka halo lang ng halo. Yun, ang dali lang. Okay. So ngayon guys, nag-caramelize na yung natin, brown sugar. So lalagay na natin unti-unti yung kamuti natin. Okay? So halo lang tayo ng halo hanggang sa maluto yung natin. Kamuti. Okay. Ito na guys, malapit na. Hintayin lang natin na sobrang lalambot yung katamtaman lang. Kasi pag sobra ding lambot yung kamuti natin, madudurog. Okay, tingnan natin. Yan. Yan, okay. Saglit lang, pwede na yan. Okay. Halo lang tayo ng halo. Wow. So, ito na guys. Tapos na yung natin. Yung kamuti Q natin, okay? So, maglalagay na tayo ng yung sikrito, yung sesame seeds. Okay? So, depende sa inyo kung gusto niyo ng sesame seeds kasi yung iba ayaw So, yung style natin ngayon, maglalagay tayo ng sesame seeds. Okay? Para naman medyo upgrade natin yung kamuti natin. Okay? Yan. Wow. Oh. Okay. Ganyan lang. So, titikim tayo guys. Titikim tayo. Kamuti Q with sesame seeds. So sana po nagustuhan nyo yung natin yung simpleng snacks. Titikim tayo. Ang harap. So thank you po. Sana po nagustuhan nyo yung natin. At saka po patuloy po kayong susuporta po sa channel ni Simpleng Luto ni Eric. Okay? At lalo na po sa mga bago po, sana subscribe po kayo. Don't forget po to press the notification bell. Thank you po. Thank you. God bless.